Good morning! So, what's up guys? So, umaga na dito sa Hong Kong. It's... Umaga sa Pilipinas. Hindi, maaga din naman. It's Oras na dyan sa Pinas. 6:25 a.m. And I'm so inaantok sobra. Pero kailangan namin gumising na maaga kasi we have to maximize our time para madami kami mapuntahan. Yes. Ang dami pa naman meron sa Macau. Yeah, so we're going to Macau. Madaming pre-taste doon. So, asa kami sa pre-taste ngayon. Hindi kami gagastos doon. Charot. Pero seryoso guys, hindi kami gagastos doon kasi tipid kami eh. Pero we'll see. What's up guys? We're now ready to go to Macau. So, punta lang kami sa sakayan. Papuntang HZMB Fort. Bali ano lang kami bus kasi mas mura yun. So what's up guys? We're going to HZMB Fort. At kitang-kita niyo naman, kami lang yung tao sa bus. So yeah. So eto, sumakay kami ng bus. 33 Hong Kong dollars. Hindi na kami nag-MRT para hindi na palipat-lipat ng ng lane. So ayan. So we're here at HZMB Fort going to Macau. Nakakahilo yung biyahe dahil sa mga ng shit. Sana ma-mitch. Ito po nag-vlog. Vlogger din. So we're here guys. Pupunta na kami sa bus station. Pero hindi ko pa alam kung saan eh. Hanapin muna namin yung bus. Medyo nakakalito dito eh. Bienvenido. Bakit bienvenido? That's Spanish. Bella Ciao. Bella ciao. Sir ko na ako. Sure thing. So, hello mga mobsters! So, nandito na kami ngayon sa bus going to the Grand Lisboa. Casino to dun sa may outer Macau. So, sobrang saya lang kasi nakakita kami ng kababayan natin dito. So, yung mga nag-a-assist dun sa labas, videoan mo sila. Yan, mga kabayan natin yung mga yan. So, ayan guys, mga kabayan yun. So, hindi na kami nahirapan magtanong. Kasi na-explain sila natin na maayos. And then, later ulit mag-video tayo pagdating natin doon. Pupunta tayong Senado Square and St. Paul ruins. So, yeah.
kami Grand Lisboa. Walk-walk lang. So, madaming Pinoy dito, guys. In fairness. So, mas madami kang matatanungan dito kumpara sa Hong Kong. So, lalabas na kami. Papuntang Senado. Daming ano dito, no? Restaurant. Lemon Shuttle. So, ayun. So, lalabas na kami. So, ang daming Pinoy dito. Kaya nga, di ba? So, pupunta na kami dun sa ano, labas. Hindi ko alam kung saan yung labas. Lisbon. Hindi ko Pinoy. So, nagbabayad siya. Hindi niya naiintindihan ko ano yung sinasabi. Kasi nagbayad siya dun sa ano. So, walk na kami papuntang Senado Square. Tsaka St. Paul Ruins. Exit. Saan yung exit? Ito, exit to the street, oh. Excuse me. Ayun, doon sa dulo. Gusto niyo bumili. Mamaya. So, we're here now, guys. Pupunta na kami sa Senado Square. So, meron kami nakita mga kababayan. Doon yung egg tart na mga magalang. So, ayun. Tumatanggap daw ako dito ng octopus tsaka ano, no? Ano ba yun? $10. Oo. Nag-vlog ka ba, ate? Opo. Makikita po kayo sa video nyo. Kaway po kayo. So, ito mga kababayan natin dito sa Macau. Erika, ano pa to? Check mo yung bag ko. Naka-open eh. Ayan na, uminit na. Ay, sa bagay. So, pakatawid na kami. Hindi si Car sa gilid. Sa bagay. Kinakabahan lang ako. Wala na, nakuha na. Hindi yung ganyan. Kaya ayoko rin nakabakol. Yung susundo sa kasama niya, alam mo ba, naka-upload. Ay. Bakit? Buti na lang may kaibigan yung anak ko. Ayun, pinasabay namin. Yan, daming food. Uy, dali oh. Hindi dito yung British. Doon sa Senado yun. Ito, ang daming ano, tart oh. Shucks, gutom na ako dito sa mga nakikita ko ah. Through the alley. Yup, the alley. Ang saya, ang daming food. Nalito muna kayo sa British. Opo, doon tayo sa Senado. May amoy ano? Amoy pares. Uy, kabayan daw oh. Kabayan daw, sabi ni ate. Eh, nasa na si ano dyan? Nasa na, wala. Wow, wow, food. Guys, sobrang daming Pinoy dito. Ayan o, yung milk tea. Victor, kaya mo yan. So, yan, dito na kami, malapit ako sa Senado Square. Sobrang daming turista, tsaka Pinoy. Ang dami ditong Pinoy, guys.
kayo? Okay lang kami. Okay, sige, go. Let's go. Punta na kami sa mga pre-taste. Dito na kayo. Dito na po. Ito, papuntang ng Putol, kung tawagin nyo. St. Paul Ruins. Okay po. Diretso lang yan Opo. Tapos, hindi kong gano'n ko. May maraming Okay tao po. punta nyo. Tapos, nandun yung mga pre-taste. Ah, sige po. Dito naman, ito na. Yung mga, Ito yung Senado. Ito. Papuntang Ruins doon. Dito muna tayo. Yung tinatawag doon yung sinaming fountain, nandun yung sa may highway. Pareho dito may mga kainan. Pwede kayo doon kayo magdaan mamaya, itinuro ko sa yung papuntang COD. Opo. Doon kayo sasakayan. Okay po. Paano? Dito muna tayo dito na kami sa ruins po. Salamat po. Nice to meet you po. Bye-bye po. Ingat po kayo. So, ayun guys. Ang saya kasi meron kaming naging tour guide na mga Pinoy dito. Mababait sila. OFW sila dito. So, saludo kami sa mga OFW. So, punta na kami ngayon ng St. Paul Ruins. Ruins of St. Paul. So guys, we're now here at St. Paul Ruins. Sobrang daming free place dito. Kaya nga. Yes, so pupunta na kami sa pinaka-tiktok. Anong tawag dyan, Cor? 300 pesos to. Anong tawag dyan? Hindi ko nga alam eh. Wait lang. Basta mga halo-halong balls. What's your syllable? That's it. The Parisian, the Eiffel Tower. Ano yan? Golden Reel Ferris Wheel. So, we're here now at the Parisian Eiffel Tower.